I'm Jen. Gerson po, Gerson. Gerson? Yeah, Gerson ko. Half Chinese, half Ano kayo? Half filter, half iPhone, half filter. national po. Search ko lang. Patinigipan ko. Magtataga ako ball skin. Late segment yan. May kapo namin ito po. Full search ko pa dyan. Sir, sali ka. Picture mo na kami. Dapat set, sir. Dapat set. Dapat set. Alicia. Set mo kami yan. Anong picture niya? Half iPhone, half filter. Ay naman. Hindi mag-change doon, no? Papilit akong patay, no? Kaya pa kayo. Alike, alike ako. Wala nang gawain. Saan ako sa pagbandok? Next week kayo. Huwag mo nang babasa rin.
wala sa amin ganun. Ako pinakakamot namin. Ano pa sa passport ko? Nakikamit na. Palawan. Mga top Basta pwede na ako mag-message. Mag-isali ka ko, sir. Isa pa, ay, isa to, sa club staff ka. Anong ilang years ka na? Anong years ka sa club staff? Senior account? Oo. Ano? Pero nag-promote ka account. Parang ano? Property manager. Property management ka eh. Isang picture. Photo na. Hindi pag-send lang sa goods ka. Property management. Ako, property management kung hawak namin client. So, bali US, property management yung sa akin, yung client ko, yung client ng US. Pero pagpapasok kami. Accounting firm din siya. Marami siyang nakuha ka sa akin yun, guys. Diyan marami siyang client at marami siyang magkaya din. Tapos property management. Mayaman siya. Yung client, bigyan natin na mapagkalang ka siya. Property manager. Oo, pero ano, yung senior namin, dami na nagtrabaho, pero hindi pa siya nagkakaya. Mag-delinquent sila po. Mag-delinquent sila po. Property management, pero siya accountant. Sa amin kaso, hindi ako sumato. Apartment. May apartment ako sa So, ikaw yung boss? Pwede ako mag-apply sa'yo, sir. Pwede ako mag-apply. Magkano ba yung trapo? Magkano ba yung trapo? Hindi ko ina-approve yung offer sa boss. Kasi 70%. Magkano ba yung trapo? pero ngayon Nag-accelerate sila ba nila ito? Nag-accelerate sila. Oo nga, Tapos 43 days. Cloud Academy. Nag-vacation for 43 tapos minimum supply. Pero pwede kami mag-apply. Isa pa. Isa pa, sige. Tara! Ako maglalaro ako.